kinuha ko mga ka-discover yung mas malaking motor, no? Yung ganitong battery, hindi niya kayang paandarin ng 12 volts lang mga ka-discover. So ngayon, ipapakita ko sa inyo, ite-testing natin sa battery ng sasakyan, ano? Ilalagay natin sa 12 volts, tapos ilalagay natin sa 24 volts. Alright, so yung mga ka-discover, napuno na rin itong battery niya, no? At ayan, makikita nyo, nag-green na siya. So kapag ka nagcha-charge kayo, red pa yan. Pag magpo-full charge na siya, green na. Tapos, ito yung multi-tester natin para malaman natin yung voltage niya, kung ilan, no? I-test natin. Ayan. So mapapansin nyo mga ka-discover, nakatapat yung ating multi-tester sa 20 volts, no? So wala siyang reading. So ilalagay natin sa 200 volts. Ayan. So yung rating ng battery mga ka-discover nasa 20.8 o 20.9. So 21 volts nga siya mga ka-discover. Baka mamaya magtaka kayo na 188V yan. So hindi po siya 188V, no? Alright. Kapag kaya mga ka-discover, naka-green, full charge na, then tanggalin nyo na. Testingin natin kung gaano siya kalakas ngayon mga ka-discover. I will testing this. Layo ka. Ayan. So yan mga ka-discover. Tapos dito. Yan. Pindutin ito mga ka-discover, tapos, no? Ganyan, no? Tingnan nyo mga ka-discover. Itong kinuha ko mga ka-discover, yung mas malaking motor, no? Yung ganitong battery, hindi niya kayang paandarin ng 12 volts lang mga ka-discover. So ngayon, ipapakita ko sa inyo, ite-testing natin sa battery ng sasakyan, ano? Ilalagay natin sa 12 volts, tapos ilalagay natin sa 24 volts. Tapos tignan nyo yung ugong niya, kung lalakas ba or hindi. Ipapakita ko muna sa inyo mga ka-discover yung battery nyo. Tignan nyo kung alin yung positive, no? Ayan. So yung sa akin, dito mga ka-discover yung positive niya. Kaya kapag linagay nyo dito, no, tatandaan nyo yung positive or negative dito mga ka-discover para hindi magkaroon ng problema. Baka mamaya mapagbaligtad nyo, baka masira mga ka-discover, no? Alright, so testingin natin siya dun sa 24 volts tsaka sa 12 volts ng battery ng sasakyan. Let's go! Alright, so ito yung pinagpalitan nating battery kay Nob mga ka-discover, no? Tapos ito yung pinagpalitan ng tito ko. So tignan natin mga ka-discover yung voltage nito. Ayan. 12.41. Tapos i-testing din natin dito sa kabila. Ayan mga ka-discover. Ayan. So meron 12.45 volts dito. Ngayon kapag ginawa natin ditong 24 volts, so negative, positive, negative. Ayan. Tapos dito positive. Kaya ito mga ka-discover, ang labas nito 24 volts. Pakita ko sa inyo para maniwala kayo na 24 volts na siya. No, ayan. Tsaka dito. Ayan. So yung mga discover, 24.8 volts na siya, no? Negative, tapos ito yung positive niya. Tapos negative, ito yung positive niya. Kaya 24.7 volts. So ngayon, testingin natin mga discover yung ating grass cutter. Dito yung positive, dito naman yung negative. So, ito yung positive. Ito naman yung negative. Ayan. Tapos, tignan nyo mga ka-discover kung gaano siya kalakas, ano? So, nakakonect siya sa 24 volts mga ka-discover. Ngayon, i-connect natin siya sa 12 volts lang. O, tingnan nyo mga ka-discover, 12 volts. Ayan, di ba mahina siya? O. Ayan mga ka-discover, nakikita nyo, 12 volts lang siya. Pero mahina yung ating grass cutter. O. Hindi katulad mga ka-discover kapag ka 24 volts. Tingnan nyo. Malakas. Diba? Ayun o, 24 volts yan nakalagay.
Alright, so yun po mga discover, nakita nyo, tinesting natin siya sa 12 volts lang kumpara dun sa 24 volts, kaya malakas siya. Kaya yung pinili kong grass cutter mga discover, yung mas malaki, yung 850 watts, kasi sabi sa advertisement niya, 850 watts motor, mas effective daw yon. Pero kung bibili kayo nito, kung gusto nyo na lang yung 12 volts or yung 88V, no? Kasi itong binili ko mga discover, 188V siya. So mas malaki yung battery niya at malakas yung motor. So mamaya mga discover, tetestingin natin to pagdating ni Mrs. para may magbantay kay baby kasi hindi ko siya maiiwanan dito sa loob, no? Alright, so yung mga discover, kita-kita tayo sa pagtesting. Diyan natin siya sisimulan mga discover, tapos plastic muna yung blades na gamit natin. Alright, let's go!